Hi guys! Ayan, welcome sa ating lesson today. Ako si Maria Merlinda, isang licensed professional teacher at inyong mayora na mamimigay ng ayuda sa pamamagitan ng pagtuturo ng matematika. So previously, nag-iwan tayo ng question wherein what if yung quadratic equation hindi factorable? Paano na yun masosolve? At ang video na to ang magtuturo ng solution sa mga example na ganun. So without further ado, let's get this lesson started. So ang method na i-discuss natin ngayon ay tinatawag na completing the square. Ginagamit ito para ma-solve ang mga quadratic equations whether factorable or hindi. So ito yung pupuno dun sa pagkukulang ng factoring, ng CMF, tsaka ng extracting the root methods. However, kailangan nating i-recall ang concept ng factoring perfect square trinomials. Ito yung opposite ng special product na square of binomial. So ano nga ba ang itsura nito? For example, meron kang a squared plus 2ab plus b squared, pwede natin yung i-factor as ganito na lang. Parenthesis or quantity a plus b squared. Or kung minus naman yung sign ng middle term, babaguhin lang yung sign ng binomial sa loob or yung operation ng binomial sa loob. So dito, para malaman mo kung factorable siya using this method, kailangan yung first term may square root. Tapos, yung second term, may square root din. Tapos, pag kinuha mo yung square root ng second term, i-multiply mo sa 2, dapat yung middle term, yung coefficient ng middle term yung lalabas. What do I mean? Bigay tayo ng isang short example. So, for example, meron tayong x squared minus 8x plus 16. Alam natin na yung x squared, perfect square yan. Ang square root niyan, x. As well as 16, ang square root niyan ay 4. Pag kinuha na natin ng square root ang 16, which is 4, times 2, we know that is 8. At yun yung middle term. So, ibig sabihin, itong given na to ay perfect square trinomial. So, paano to fina-factor? So, una, maglalagay ka lang ng parenthesis squared. Tapos, kukuhanin mo yung square root ng first term, which is x. Tapos, kokopyahin mo yung sign ng middle term, which is minus. Tapos, finally, kukunin mo yung square root ng 16, which is 4. Yan. So, yan na yung factor ng perfect square trinomial. Again, ginagamit siya sa completing the square. So itong method na 'to, para sa akin yung pinakamahabang method. Pero kahit naman mahaba siya, marami siyang puwedeng paggamitan, whether factorable or hindi. Yun nga lang dahil mahaba yung method na 'to, 'pag isang mali mo lang sa mga steps, domino effect na yun hanggang dulo. So kailangan dito, careful ka din sa pagke-carry out ng mga step. Lalo na kung mag-a-add or magta-transpose lang, magdi-divide lang, kailangan careful ka sa pagso-solve ng gano'n. So una, rewrite the given as ax squared plus bx minus c. So kailangan magkasama lang yung may variable sa left side tapos yung constant na transpose sa right side. So in this case, x squared minus 10x plus 21, kailangan daw itong 21 ay matranspose sa kabila. Ibig sabihin, magiging ganito. Yan. Tapos, ang next step natin, titingnan daw natin yung coefficient ng x squared, yung a. Kapag daw hindi 1, kailangan i-divide pa natin lahat ng terms kung ano man yung coefficient na yon. So sa case na to, dahil 1 na yung katabi ng x squared, skip na natin yung step 2. Next, ito yung next step na medyo bago sa atin. We take the half of b, ibig sabihin titingnan natin yung b, which is negative 10. Kukuhanin daw natin yung kalahati, which is negative 5. Square it. Pag sinabing square it, i-erase natin sa exponent na 2, which is 25. And add it to both sides. Dapat daw itong 25, i-add mo dito sa x squared minus 10x, tsaka sa negative 21 plus 25. Again, we take the half of b, tingnan natin yung b, kuhanin natin yung kalahati, i-square natin, tapos kung ano man yung sagot dito, i-add mo both sides. Parang ganito. And then, factor out the left side. So, itong pagfa-factor na to, kung mapapansin nyo, ang square root ng 25 ay 5. Pag tinimes mo sa 2,
10. Kaya natin ni-recall yung factoring perfect square trinomial kasi ginagamit siya sa step na to. Ang ibig sabihin ng step 4, factor out the left side, ang gagamitin natin ay yung ni-recall natin kanina na factoring perfect square trinomials. So dito kukuhanin natin ang square root ng x squared which is x, yung sign ng negative 10x which is minus, and then itong square root ng 25 which is 5. Ilalagay mo siya sa parenthesis squared. Tapos itong negative 21 plus 25, i-add lang natin, simplify lang natin which is 4. Yun yung ibig sabihin ng step 4. Next, we have step number 5, get the square root of both sides. Ibig sabihin, ilalagay mo lang siya sa radical sign, parehong square root. Alam natin na yung left side, dahil naka-squared naman siya, pag ito ay kinuha na natin ng square root, x minus 5 na lang. Tapos, yung square root naman ng 4, plus or minus 2. Again, kailangan ulit i-consider pareho yung plus at yung minus na root ng 4. Yan, tuloy natin dito, step number 6, isolate x on the left side. So, ibig sabihin, pag sinabing isolate x, itong negative 5, itra-transpose lang natin sa other side. Kaya naging ganito, 5 plus or minus 2. Negative dito, pag transpose, positive na. And then, that's the time na paghihiwalayin na natin sila. Kung mapapansin nyo, isang plus, isang minus, so paghihiwalayin lang natin sila. Yung una ay plus, tapos i-add natin. 5 plus 2 is 7. Ito yung una nating root. Tapos, ito naman minus. 5 minus 2, which is 3. So, itong dalawang to yung magiging sagot natin for the value of x in our given example 1. Kung matatandaan nyo din, ito ay isang example natin sa factoring method. It just prove na kahit factorable ang ating equation, pwede pa rin nating gamitan ng completing the square. Let's proceed to example number 2. We have 2x squared plus 24x minus 28. Again, rewrite it in such a way na dapat yung constant nasa right. So ito, dapat yung negative 28 lipat sa kabila, magiging positive 28 tulad ng ganito. And then if a is not equal to 1, divide each term by a. Dahil ito, ang a dito ay 2, kailangan lahat ng term didividean mo ng 2. Kapag ang coefficient ng x squared dito ay 5, dapat lahat yan i-divide mo sa 5. Kapag ito ay 10, dapat lahat yan i-divide mo sa 10. Basta yung divisor na to, nakadepende kung ano yung coefficient ng x squared. So doing the division, this will now be x squared na lang. Tapos 24 divided by 2 is 12. And also, we have 28 divided by 2 which is 14. Next, take the half of b. Yung 12, kuhanan daw natin ang kalahati, which is 6. Square it. 6 squared is 36. Again, itong 36, i-add natin both sides. Parang ganito. Next step is we have to factor out the left side and simplify the right side. Pause this video and perform the next step. After a few seconds, i-reveal natin yung tamang result kapag na-carry out tong step 4. Step 4, when applied to this one, dapat ganito ang magiging itsura. Yan. Ang square root ng x squared ay x. Kopyahin yung sign ng gitna. Tapos, square root ng 36 ay 6. Ilagay sa parenthesis squared. Tapos, itong 14 plus 36, we know that is 50 kapag inad. So, continue natin dito. Step 5, get the square root of both sides. Ilagay sa square root. Itong side na to, matatanggal lang yung parenthesis squared, x plus 6 na lang. However, itong 50, dahil wala naman siyang eksaktong square root, we have to recall the lesson about simplifying radicals. Kailangan natin siyang i-factor as 25 and 2. Dahil alam natin itong 25, meron tong square root na plus or minus 5. Isolate x on the left side, ibig sabihin itong 6, itra-transpose mo dapat sa kabila, making it look like this one. Yan. And finally, we have to separate them, isang plus at isang minus. Yan.
So kung mapapansin nyo, parang pinaghiwalay lang talaga natin yung value ng x. Ang una nating kinonsider ay yung -6 plus 5 square root of 2. Tapos yung next root naman ay -6 minus 5 square root of 2. And recall from addition of radicals, hindi sila like radicals, kaya ganyan na yan. Hindi na natin ma-add. So that's it for the lesson about completing the square. I don't know if you will agree with me, pero medyo tedious yung process. Mamali ka lang ng isang step, domino effect na yun hanggang dulo. So in our next video, ang gagawin naman natin, out of this completing the square, baka meron tayong ma-derive na certain formula para mas mapadali ang pagsosolve natin ng quadratic equations, regardless kung factorable or hindi. Thank you for watching and see you on the next video.